Ngayong pandemya, tila lahat ay nag-a-adjust pa sa konsepto ng new normal. Ang mga dati kasi nating nakagawian ay hindi na halos magawa dahil sa iba't ibang protocols na dapat sundin. Kaya naman pati ang mga pagtitipon gaya ng graduation day, limitado na rin. Pero extra kakaiba kung ituring ng magkapatid na John at Florence Cunanan ang kanilang graduation day. Grade 10 completers ang magkapatid sa Holy Cross College Junior High School Department sa Santa Ana, Pampanga. May 18 sa araw ng kanilang mismong pagtatapos ay inabutan na sila sa biyahe ng kanilang virtual graduation. Patungo sana sila sa Cavite upang doon i-celebrate ang kanilang pagtatapos na iaalay nila sa kanilang 83-year-old na lola. Hirit nila lahat sila'y may medical certificate upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Parang reunion na po yun kasi po yung lola po namin may edad na rin po kaya inimportante na rin po namin ang pagpunta po Para doon. makita po nag-graduate po yung Oo, niya. graduation po namin. Dahil kumpleto naman ang pamilya sa sasakyan, doon na sila nagbihis ng toga. At todo suporta umano ang kanilang mga kapatid na gumawa pa ng improvised background gamit ang kumot. Pagdating sa Cavite, inulit ng magkapatid ang kanilang graduation upang mapaligaya ang kanilang lola. Sa mismong bahay ay gumawa sila ng sariling graduation ceremony. Masaya po. Masaya po. Masaya. Tuwan-tuwa po. Nakita niya po may magtatapos na po sa kanyang mga po. Sa oras na makapagtapos ang magkapatid ng senior high school, nais umano nila itong muling ialay sa kanilang pinakamamahal na lola. Si John nais tahakin ang industriya ng media at agrikultura, habang si Florence nais namang maging arkitekto. As of May 19, ang kinaaliwang kwento ng magkapatid na Cunanan umani na ng higit 1,000 reactions at lampas 100 shares sa Facebook. Rainiel Pawid, CLTV News.